Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Truck na wala ng preno. Ang patay, 30 ang sugatan sa Camarines Sur. Mga opisyal ng PhilHealth magre-report kay Duterte ngayong hapon sa issue ng mga bogus na dialysis claims. Duterte nag-surprise inspection sa NAIA dahil sa mga flight delays and cancellations. NBI at PNP-CIDG ipapasara ang kapa ayon sa utos ng Pangulo. DPWH bubuksan na sa Hulyo ang C5 South Expressway Link. Utak naman sa pagbebenta ng Chinese flag sa Luneta, tinutugis na raw ng PNP. Publiko, pinaghahanda ng Red Cross sa mga papasok na bagyo sa bansa. Investigasyon naman ng United Nations sa drug war sa Pilipinas, huwag daw pansinin ayon kay Soto. PCSO, binawasan daw ang medical assistance sa mga nasa probinsya. DICT, hinikayat po ang mga guro na iwasan ang mga homeworks na gagamitan ng social media. At napulot na bag na may 200,000 pesos isinauli ng isang tricycle driver sa La Union. Live from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Ano ba ang mas mahalaga sa tao? Karangalan o kayamanan? Ulitin natin, ano ba ang mas mahalaga sa tao? Karangalan ba o kayamanan?
Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dacame. Welcome po sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Nasabayan pong napapanood sa Pinoy Extreme Channel Television. Ang Pinoy Extreme Channel TV po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, Destiny Cable Channel 84, at sa mahigit 1,000 iba't iba pang mga cable companies nationwide. Ang ating programa po ngayon ay pinalilipad ni Broadcast Officer Clarence Andaya at kasama po si Earl Nico Dacame. Siyempre, nasa labas ang ating mga Leader News reporters upang ihatid sa inyo ang mga bagong balita. Ulitin natin ang ating survey question. Ano ba ang mas mahalaga sa tao? Kayamanan nga ba o karangalan? Huwag niyo pong kaligtaang i-like ang ating FB page ng Leader News Philippines. Mag-comment at i-follow po ninyo ang ating page at i-share ang ating live video, pati na siyempre yung ating page para mas marami pong nakakaalam sa totoong nangyayari sa ating bansa. Hello sa mga OFW na suki ng ating palatuntunan. Siyempre, lagi po naming ipinapanalangin na safe kayo lagi sa lahat ng oras. Sa kabila po ng napakarami pong mga balita na hindi po maganda, especially sa sektor po ng mga kasambahay, mga nagtatrabaho po sa mga bahay-bahay sa ibayong dagat. Okay. Everybody's welcome sa ating palatuntunan. You can call us dito po sa studio ng Leader News Philippines. Ang Leader News Philippines po ay nasa ilalim ng Leader Broadcasting Network Corporation. Malapit na po nating i-launch yan formally para mas marami pong maimbitahan tayong mga magiging katuwang sa mas malawak po nating paglilingkod. And ulit-ulitin po natin ang ating pasasalamat sa ating guardian angel. Ang ating guardian angel, Mr. Jasper Sandoval. Yan, at ang ating mga kasama, siyempre, na naniniwala po sa kakayanan ng Leader News Philippines na makapaglingkod ng totoong-totoo at maayos sa mga Pilipino nang wala pong kayabangan, wala pong hangin sa utak, wala pong inaapakan, bagkus ay purely public service at mga totoong balita po ang maririnig at mas tinimbang na pagtalakay po ng issue, hindi po yung may mga hidden agenda tulad po ng iba. By the way, doon po sa mga nag-online or nasa online broadcasting practice or profession at nais pong matuto pa ng mga bagay-bagay para mapaunlad ang ating ginagawa sa araw-araw. Sumali po kayo sa Philippine Online Broadcasters Association or POBA. Ang Philippine Online Broadcasters Association po ang nag-iisa at unang-una sa buong Pilipinas na lehitimong organisasyon po ng mga online broadcasters. Ayan. Doon po sa interesado, i-PM nyo po ako. I-message nyo lamang po kami dito sa Leader News Philippines o kaya sa ating personal wall. Errol Consulta Dacame para maisan ko po sa inyo yung online registration form para sa inyo pong pagmiyembro. Okay, ready na po tayo habang ang ating Operations Director Engineer Oliver Licop ay naka-remote sa atin together with our Creative Director Mark Anthony Reynoso. Naka-remote din sa atin, Kuya Mark. Kuya Mark, nice kang makakape. Makakwentuhan po ni Colonel Omar Abdullah Adige. Abangan po ninyo ang nalalapit na pagsasahimpapawid at pagsisimula ng isang makabuluhang programa dito po sa Leader News Philippines, ang kapaligiran at kalikasan. Ang anchor po dyan ay si Colonel Omar Abdullah Adige. Ayan. Ibigay ko sa iyo, Kuya Mark, yung contact number ni Colonel Adige para magkita kayo. Ulitin natin ang ating survey question, mga suki. Ano ba talaga ang mahalaga sa tao, mga kababayan ko?
kayamanan ba o karangalan? Manay Abner Parom dyan sa lungsod ng Maynila. Magandang hapon po sa inyo. Ang daming nagbabakbakan sa aking wall ng mga sumagot sa ating survey question. Babasahin ko yan maya-maya po ng konti. Meantime mga kaibigan, Senadora Loren Legarda naging panauhing pandangal daw po sa pagbubukas ng groundbreaking groundbreaking ceremony ng Women's and Children Protection Center dyan po sa Philippine National Police Headquarters. Panoorin po natin ang mga nangyari kanina. Binatean po ni Nolan Arreola. Yes, partner Nolan, magandang hapon sa'yo. Go ahead. Pinangunahan ni Senator Loren Legarda ang groundbreaking ceremony ng bagong gusali ng Women and Children Protection Center sa Camp Crame, lungsod ng Quezon. Target ng Philippine National Police na makumpleto ang konstruksyon ng 2 palapag na may roof deck ang Women and Children Protection Building sa January 13, 2020. Pupuntuhan ni Senador Legarda ang proyekto na nagkakalaga ng 21 milyong piso. Ayon kay Police Senior Superintendent William Bacabenta, ang direktor ng PNP's Women and Children Protection Center. Cut the line. Ready? 1, 2, 3. Indeed, after a long journey from one place to another, the WCPC has finally found a home of its own, better than ever. Indeed, it is inspiring to see the dynamism that pervades the Women and Children Protection Center as it continues to raise its level of performance through the establishment of its highly anticipated one-stop shop building. As the part of the Women and Children Protection Center, I am confident that we will go a long way with the active support of our stakeholders and work hand in hand with our partners like our seasoned Senator Loren Legarda to eliminate all forms of abuses against women and children. I would like also to take this opportunity to formally acknowledge the commitment of our guest of honor and speaker by allocating funds to realize our dreams of having a child-friendly investigation room, a temporary holding room for abuse victims who were rescued and were undergoing investigation, all in one building. And will continue to support the fight for our people's freedom, not only from slavery, but also from poverty. I trust that we are all in this fight together so that we may truly be an independent nation. I would like to see within my watch and within my lifetime that no woman, child, even a 2-month-old child being exploited, being utilized, being used by even their own parents. So with the police, with the DOJ, with the NBI, and with the people's organizations and international NGOs present in our country helping us, I am certain that our Tier 1 ranking will translate to actual children and women being saved from exploitation. I will continue to be present here with you. I'm a few minutes away in the lower house. I can visit this center once it is up and even provide MOE programs, activities, or funding as a legislator in the lower house of Congress. Let us work together so that our women and our children, supported by the men of this country, will have a better future. Thank you very much. Good morning to all of you. Mula rito sa Camp Crame, Nolan Arreola nagulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Very good, very good. Alam niyo yan, si Senadora Loren Legarda, very, very consistent sa kanyang advokasya na mapangalagaan po ang karapatan ng kababaihan at mga kabataan. At that is a concrete manifestation of her continuing support.
Sige, tuloy-tuloy po tayo. Talagang mahalaga naman ang partnership sa PNP because ang tao kapag may naapi, ang tatakbuhan po ay ang PNP. Ang PNP. So, kailangan ngang mas mapalawak pa, mas ma-improve pa ang serbisyo ng PNP sa pag-aruga sa mga naaping kababaihan. Kaya nga, mandated po sa lahat ng PNP police stations na merong Children's and Women's Desk. Yan, Children's and Women's Desk. Normally, ang naka-assign po dyan ay policewoman din. Sapagkat sino ba naman ang mas nakakaintindi sa problema ng kababayan? Siyempre babae din, di po ba? Tuloy tayo! Alamin nga natin sapagkat ako kagabi, bagamat nakikisilip din ako sa mga paseksihan kagabi sa Binibining Pilipinas, hindi ko na kinayang antok. Nakatulugan ko na. Ano kaya nangyari? Alamin natin. Although yung mga nagpuyat kagabi, alam na ang nangyari, pero panoorin po natin ang ginawang pagpupuyat ni Mike Francisco sa Binibining Pilipinas Beauty Pageant 2019. Yes, Mike! Philippines, Kamuanga Zero. Narito po tayo ngayon sa Araneta Coliseum para saksiyan ang Coronation Night ng Binibining Pilipinas. At kapayanamin natin ang mga fans ng Binibining Pilipinas at alamin natin kung sino mananalo. Narito ang aking report. Libo-libong fans ang dumalo kagabi sa Binibining Pilipinas 2019 Coronation Night sa Araneta Big Dome, Cubao. Masaya ang bawat fans sa kani-kanilang idolo, ganun din ang mga queen sa ibang bansa na dumayo pa sa Pilipinas para i-cheer ang kanilang bet para lumaban sa kanilang pageant. Hi, good evening. And welcome to the Philippines. Welcome. Anyway, you are here to support the Binibining Pilipinas pageant? Yeah, of course. I mean, her watching this Binibining Pilipinas, and she has so very contestant to all the different ladies from finalists, and I she loves Aya, and this year like this. So that was your two selection for Binibining Pilipinas. What particular crown are you aiming for them? What particular crown are you aiming for them? The two candidates that you mentioned. ถ้าเกิดผมไม่ได้เลือกผมจะอยากให้ถึงแบบว่าได้อะไร And then and she asked us for all two ladies. Tonight we have the 6th round, but she the represent from this brand, so we have choose one like two lucky ladies to join this brand international. which one? Who will you select? Even then, I'm Yeah. You also Aya. Anyway, do you have a message for Aya so that she can hear also after this pageant night? ถ้าเกิดฝากให้ฝากข้อความถึงอาญาอยากให้กำลังใจให้เขาก็อยากจะให้ทำให้เต็มที่แล้วก็ I hope she will try to do her best and don't forget to bring it out and see you in Miss Grand International in Venezuela. Thank you. Magandang hapon po. Hello po. Tawag dito ma'am, sino po yung sinusuportahan natin? Si Patch Magtano, Yes, Binibini from Bataan. Yes, tawag dito, meron po ba kayo mensahe sa kanya? Good luck, all the best. This is it, Patch. See you later. Okay, tawag dito, what do you think kung ano yung makukuha niyang crown para sa kanya sa palagay mo? Siyempre, Miss Universe. Universe. Yes, Universe. Gaano po kayo ka-confident na makukuha niyo ang Universe? Pinaghirapan to ni Patch. So I'm very, very sure na Yes. mababag niya to. Ilang. Tawag dito. Hello. Ma'am, tawag dito, isa na lang po. Buong suporta po bang Bataan? Bataan ngayon. Para sa kay Ma'am Patch. Tapos at the same time, nanonood po ba sila? Ngayon, mamayang gabi pala, last 10, no? Yes. Naka-tune in ba lahat? Yes, actually the whole family is here. Ma'am, thank you very much. Thank you.
Hindi po. Good evening po. Ask ko lang, sino po sinusuportahan niyo kandidato? Miss Emma Mary Tiglao from Pampanga and Shane Quintana Tormes. Oo, dalawa. Yes. So, dalawa. Ano yung isang lugar? Shane Quintana Pulangi Albay. Yes. Ano isa? Mga kaibigan niyo po? Yes. I actually went into a pageant with Miss Emma and Shane. So, ayun. Yes, we're close friends naman. Kaya, full support. Hindi ba kayo sa kanya? Yes, to Miss Emma Mary Tiglao and Ate Shane Quintana Tormes, I am all rooting for you. You know, and I know how it feels to really plan this ahead, and all your hard works will pay off. God bless. Wagi sila Gasini Ganados ng Cebu bilang Miss Universe Philippines 2019, Binibining Pilipinas International 2019 Bea Patricia Magtanong ng Bataan, Binibining Pilipinas Supranational 2019 Risham Said ng Maguindanao, Binibining Pilipinas Grand International 2019 Samantalo ng Cebu, Binibining Pilipinas Globe 2019 Leren May Bautista ng Laguna, Binibining Pilipinas Intercontinental Eme Marie Tiglao ng Pampanga, Binibining Pilipinas First Runner-Up Maria Andrea Abesamis ng Pasig, Binibining Pilipinas 2019 Second Runner-Up Samantha Bernardo ng Palawan. Ayun, at nanalo ang pambato ng Cebu, si Gasini Ganados bilang Miss Universe Philippines. Ayos! Ayun, congratulations sa kanila. Panoorin natin. Mula po dito sa Araneta Coliseum, ako si Mike Francisco Nabuulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tumili ba si Mike Francisco? Kala ko tumili si Mike. Thank you, Mike. Thank you. Alam niyo naman si Mike Francisco po ang aming pambato kapag beauty pageant ang event. Ano? Lahat ng entertainment, beauty pageant, sports. Yan ang kanyang type na mga kino-cover. Thank you, Mike. Thank you. Masipag ang ating kasamang Mike. Ano? At maganda dyan. Madagdagan ng gamit si Kuya Mike, di ba? Madagdagan ng gamit. Yung hindi na siya yung gaganong-ganon. Dapat yan, may katropa si Mike na ano, di ba? Oh. Ayos ang stand-upper niya. Paring Bong David dyan sa The Netherlands. Pasensya ka na, nagbinyag ka ng iyong anak. Di naman kami nakapunta dyan ni Klo sa The Netherlands. Oh. Bagay, pwede namang ulitin yan pag di ba? Pag umuwi ka. Darrell Solis de la Vega. Nariyan daw siya sa Clark International Airport. At may sinusundo raw siya na mga taga Batangas galing sa Coron, Palawan. Ay, magandang hapon po sa mga nasa Clark International Airport. Sana very soon, Very soon, yan. Yung team natin ay, by the way, abangan po ninyo ang ASEAN Games at kung lulubin po ng Diyos ang Leader News Philippines po ay magiging aktibo po sa Southeast Asian Games 2019. Okay, nanonood po sa atin, thank you, si Floramer Blanco Burgos. Sabi niya, kung matino kang tao, ang mahalaga ay karangalan. Pero kung kurap kang tao, ang mahalaga sa iyo kayamanan. Sabi yan ni Floramer Blanco. We're watching from Kuwait with love. Thank you, Floramer. Sino pa? Faith Camino. Hello, sir. Para sa mga taong mukhang pera, gutom sa pwesto, swapang, wala silang pakialam, pera sa utak nila. Pero ang taong mabuti, nagsiservisyo ng tama para sa bayan, dangal. Ang importante at kahirapan, nasaan na ba? Mahaba-haba ha. Saglit. Kahirapan ng ating bansa pero ngayon sobrang gulo na ng ating bansa. Mas importante ng pera sa kanila. Ano ang solusyon natin dito? Mas maraming Pinoy nasisilaw sa pera.
Kaya ibenta ang kaluluwa nila sa ibang bansa dahil lang sa pera. Ginagamit ang ating mga inosente, mga tao para sa sarili nila. Sarili nilang ambisyon at kasakiman sa pwesto para lang lahat gusto maging pangulo, maging hari, bawat isa nagsisiraan. Anong mangyayari sa ating bansa kung ganito kabaluktot na ang pamamahala? Ay nako. Faith Camino, thank you. Rodalyn Bonifacio Ginto, ang ating kapatid sa Hanap Buhay. Sabi niya, kayamanan para may karangalan, magpakatotoo lang. Kayamanan para may karangalan. Hindi ba pwedeng magkaroon ng karangalan kahit walang kayamanan? Pwede yun. Mamaya, kakausapin natin si Sir Fred Lobo, ang dati pong Pangulo ng National Press Club at ngayon po ay columnist ng Manila Bulletin. Sasali siya sa ating program maya-maya po ng konti. Kayo po, ano po ang inyong masasabi? By the way, magandang hapon po sa mga nasa Subic area, nasa SBMA area, sa Olongapo City area, si Roda at mga katropa dyan sa SBC, Subic Broadcasting Corporation. Magandang hapon sa inyo dyan. Kay Mayor Bong Gordon, yan. Manny William Lipata, magandang hapon po. Thank you for joining our program. At sa iba pang mga nanonood, balikan ko po kayo mga suki. I-chat nyo lang po ako kung kayo po'y nanonood, and say your piece. Everybody's welcome sa ating palatuntunan. Ano ba ang mas mahalaga sa tao? Karangalan ba o kayamanan, mga kaibigan? Pero alam niyo po, kung tumingin po kayo sa paligid, maliwanag ang nangyayari po sa ating lipunan. Nga lang, pag pumunta naman kayo sa ating Biblia, sa Holy Bible, maliwanag naman ang sagot kung ano ang mas mahalaga, di po ba? But, ladies and gentlemen, kayo pong aming tinatanong, ano po ang inyong personal na pananaw para po sa personal ninyong pagkatao. By the way, your answer reflects personal being. Tama? Ang inyong pong sagot ay salamin yan ng inyong pagkatao. So, yan po ang aming nais malaman, and we respect everyone's opinion. Balikan ko po kayo mga suki pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.